Hello! Hello, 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 hello! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. And guys, sa mga bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. May napapansin ba kayo? Ako meron. So guys, pulang-pula. Pulang-pula si Makopa. Ayun. So, today's vlog, magmumukbang na naman tayo. So, na-miss ko po yung mukbang natin. So, magmumukbang tayo ngayon, pero hindi siya rice. So, ayan guys. So, ang imumukbang po natin today is spaghetti. Spaghetti po daw to. Oh, ewan ko kung spaghetti ba yan. So, ayan, calamares, roasted or chicken joy sa atin. Siyempre, si potato. So, ito, ano lang po siya, bread and bread. Dalawang bread. So, yeah, moya and shall we start? So, tikman natin ito. Spaghetti ang nakalagay sa hunger station, pero parang hindi. Parang nauuto ako, parang sauce lang to ah. Calamares. So guys, ang challenge today is hindi lang mukbang, no? Kakainin natin to hanggang matap. Tapos yung lipsticks natin guys ay nandyan lang, lipsticks, hindi po siya lipstick. Hindi siya matatanggal. So, ako kasi sa sa Pilipinas pa ako, burara akong kumakain nito. Mawawala yung lipsticks natin. So today, challenge ko ang sarili ko na hindi yan siya matatanggal. So, ayan. That's it. So, amen. Social. Hindi naman natin ito kamaris. Wala mo. Roasted. Spicy po siya. So dito guys, sa Saudi Arabia, parang ang nakikilala ko lang ito pagkain is roasted or chicken joy. Wow, hindi na taranggal. Parang ano kasi siya pag gano'n. I don't know. Parang cheese lang siya. Cheese na nilagyang salsal or tomato paste. Social kumain guys. Ang ingay na anak pag kumain yun. Doon sa baba. Dito guys, hindi to siya paubusan. Parang maubos ko dito ano lang. Itong potato at saka roasted. At ito na naman ito ah.
Parang harina. Na-scan ko guys. Calamares daw. Na-scam ko, na-scam. Bahala sila. Hindi lang makakataya. Kaon. So guys, shoutout ko lang pala yung ano nga, while magmukbang ko. Shoutout to Zara USTV. Ayun, hello sa'yo, may galab shoutout. TBW family, my one and only love. So, kahit tayo TBW, so, malapit ng Pasko guys. Malamig na naman ang Pasko ni Buhay Wafos nito. Hello? Ay! Magabaan ta. So, magaganda lang. Gusto magaganda ng ASMR, no? Pero, sakit pa talaga ito yung kuya. Saka na. Kasi ngayon ASMR ko, pure bigas. Ice. Bato. Saro, hindi yan tutunog. Tutunog yan. Kahit kulang microphone. Tutunog yan. Dapat mga country, sama nito. Pero hindi lang masakit yung ngipin ko. Nag-ASMR ako. Asthma. So, set aside ko siya guys. Hindi ko siya feel. Hindi ko siya carry. Parang gusto lang ata yung type ko dito ngayon eh. Kasi ito. Galingan siya, galingan. Wala ko sa total. No? So, alam nyo guys, isang taon na ito no? So, marami ng brustod, iba't ibang klaseng brustod na talaga ang natitikman ko. Sa Beck, Albec, sa Altasaj, sa, ano pa yun? Sharia. Iba't ibang Beck, iba't ibang brustod or chicken joy. So, alam nyo ba guys na syempre may ano tayo, may panlasa. So, ito, bago to eh. Baak ito. Pangalan ng ano ba? Binilhan or inorderan. Baak. So, ang Beck kasi wala siya sa hunger station. Bakit? Kasi masarap talaga ang Beck. So, kahit wala siya sa hunger station guys, everyday na uubos talaga yung kumbaga kuta nila sa mga pagkain. Nasa-short pa nga eh. Dahil ang sarap-sarap ng ano niya, taste. As in tagus sa ano ba. Although, masarap naman ang iba, pero mas masarap talaga ang Beck. Kahit malamig, kahit hindi siya mainit, ang sarap-sarap. Shrimp, uwang, ulang. Sarap-sarap din sa kanila. Pero yun nga lang, walang rice. Ano lang talaga sa kanila. Tapos, kalaki-laki pa guys yung slice. Ano talaga, mga malaking talaga, chicken. Tapos, yung iba may dugo pa. Pero ito wala naman. Wala namang dugo. So,
Okay, sa Beck po yung pinaka-the best ko. Pero yun nga lang, malayo siya dito. At ang Beck ang pinakamura. Parehas naman pero mura talaga yung Beck. Tapos kahit araw-arawin ko siyang kakainin yung chicken joy sa Jollibee. Masarap pa talaga ang sa Beck. KFC, wala yan sa panlasa ng Beck. Masarap talaga sobra yung Beck. Although, sa Tasaj ay masarap naman, pero parang ano ba, parang yung oil nila, parang ano na, parang tagal-tagal ng ano, hindi pinapalitan ganun. Tapos sa Beck, hindi ka talaga makakaano ng kunang hunit bitaw. It's like, siguro, ang iba, pati amo ko, gusto nila yung ano, sa Beck talaga. Mga pamilya niya, Beck talaga yung gusto. Kasi nga, yung ano ba, yung timpla nila ba. Tapos, kahit na mabugnaw, masarap talaga. So, ako guys, sa Beck, yung ano niya, yung dito niya, kakainin ko. Kasi masarap talaga yun guys. Pero, sa iba, sa Tasaj, sa ano, hindi ko kakainin. Kasi parang harina lang. Sa Beck, hindi. Pag ano ko talaga, pag mayabang ko talaga yung Beck. Tapos, speaking of burger, ang pinaka-the best sa akin is kudo. Siyempre, alam niya ng mga ano, kababayan. Kudo. Bakit guys? Hindi nila tinitipid yung anong sa gitna ba? Kalaman. Kumbaga, di ba sa burger, sa burgers na ano? Patty ba yun? Hindi nila tinitipid guys. Grabe, umaapaw talaga. Tapos, ano talaga? Masarap. McDo. Ayaw ko sa McDo. Kahit sa Pilipinas pa. Dili ko hingaon og burger guys. Pero, pag-abot na ako dahil sa Saudi, burger ang nagbungad sa ko dahil. Burger ang nitagbo na pagkaon. And which is made from kudo. Umabot ako dito na alas 8 ng gabi. So wala pang kain. Inorderan ako ang amo ko ng kudo. Yan. Kumbaga kudo yung nagbungad sa akin dito na ano, pagkain na nagsugat sa kanila. Dayon, ang next, Herfy. Lami man sa ang Herfy. Masarap ang Herfy. Pero, ano lang siya, dry. Dry siya, dry. Dahil ang potato, matigas. Hunit. Masarap din ang Hardex. Hardex. Masarap din. Takip akong ipon yun. Hunit yung manok. Hardest food, sarap. Pero, sa mga bukay. Sa lang palo eh. Yung palo. Pero ito mas masarap sa palo. Pero, yung amo ko is doon ka lang sa palo. Hindi naman tayo bukay. Bukay. Bukay mga social niya. Hindi ko bukay. Bukay ulang ito. Bukay ito nirong-rong. Masang social na sa So, and then, hindi ko talaga kaya kasi pagkat sumipin ko matigas. Ito din, matigas din. Hunit, mga hunit. So, thank you Lord dahil nabusog mo naman ako at nabusog din yung mga viewers ko. So, haram siya itatapon pero wala akong magagawa. Gusto ko gibutan ako sa malita. So wala akong magagawa guys. So itatapon talaga ito.
May unod ba guys? Unod ba? So, thank you Lord for the food. And guys, don't forget to like, share, and subscribe. And guys, don't forget to leave a comment and kung ano pa yung may sasuggest nyo na gagawin ko at gagawin ko yan hanggang makakaya. So, thank you guys and God bless you all. Интересно, где-то какие сейчас интересы каждое утро.